Magluluto tayo ng paa ng manok. Maglagay lang tayo ng mantika. Itigisa na natin ang bawang, luya at sibuyas. Nagisa na natin ang bawang, sibuyas at luya. Igisa na rin natin ang atswete. Pagkatapos natin magisa ang atswete, ilagay na natin ang paa ng manok. Igisa lang natin ito ng maayos. Lagay tayo ng star anise, pamintang buo. Maglagay din tayo ng soy sauce. Maglagay din tayo ng banana ketchup. Ating oras, luto na ang ating paa ng manok. I-serve na natin to. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe.